Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Dalawang ordinansa hinggil sa land reclassification na vinito ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluag in-override ng Sangguniang Panlunsod. Mga katutubong AITA humihingi ng tulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa pagsasaayos ng kanilang strukturang pampulitika. Central Luzon nanguna sa may pinakamaraming dengue cases sa bansa, higit 18,000 na kaso na itala po ngayong 2022. Malacanang, hindi raw tiyak kung tatalakayin ni Pangulong Marcos Jr. ang kaso ng ating karehiyon na si Mary Jane Veloso sa kanyang pagbisita sa Indonesia. At Pampanga Delta, panalo sa National Championship ng Pilipinas Super League 21 Under sa Cebu. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Inoverride ho ng Sangguniang Panglungsod ang desisyon ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluag na i-veto ang 20 ordinansa upang ma-reclassify ang ilang lupa sa Barangay Panip 1 at Barangay Kalulot mula ho sa pagiging agricultural land patungo sa residential land. Kinakailangan lamang ng 2/3 o 8 boto mula ho sa miyembro ng konseho at nakakuha po ng unanimous votes o 12 ang nasabing desisyon. Ayon ho sa inilabas na pahayag ni Mayor Caluag, hindi umano tumatalima kasi sa Comprehensive Land Use Plan ang syudad o ng syudad ang mga nasabing ordinansa. Ayon naman ho sa Sangguniang Panlunsod, pumasa at pinag-aralang mabuti ang pagpapasa ng mga ordinansa at mismong Department of Agriculture na umano ang nagsabi na maaaring gawing residential land ang mga agricultural land sa dalawang barangay. Ito po ang kauna-unahang pag-veto ng Executive Office at pag-override naman ng Sangguniang Panlunsod dito po sa San Fernando. Abangan ho ang kabuang detalye ng balitang yan mamayang gabi sa CLTV News. Samantala, umabot po sa higit 18,000 kaso ng dengue ang naitala sa Central Luzon simula po noong Enero hanggang sa kasalukuyan. Nanguna po yung rehiyon sa may pinakamaraming dengue cases sa bansa. Dahil po rito patuloy ang kampanya ng Department of Health sa mga barangay upang maipabatid sa ating mga karehiyon yung kahalagahan po ng paglilinis ng kapaligiran upang makaiwas sa naturang sakit. May eksklusibong report si Paulo G. Santos. Sa mayat-mayang pagbuhos ng ulan, may mga naiimbak na tubig na pinamamahayan ng lamok. Dito sa Barangay San Felipe, siyudad ng San Fernando, natunghayan ng CLTV News Team ang dengue surveillance na isinagawa ng City Health Office. Mula sa mga nakaimbak na basura gaya ng lata, may kitikiting nabubuhay silang nakuha. Sinisilip sa microscope ang sample ng kitikiti. Ayon kay City of San Fernando Environmental Health Chief Inspector Dan Patrick Imana, ang mga nakamamatay na strain ng dengue virus species ang dominante sa syudad. Titingnan po namin sa microscope kung anong klaseng mga lamok meron ang isang barangay. So ang ngatsi po ang ating mga lamok, napakarami po siyang species. Usually po sa San Fernando, ang mga lamok na nakikita namin ay yung Aedes aegypti at saka yung Albopictus. Sila po yung may kakayahang magdala ng dengue virus. Hindi lamang sa laki ng bilang ng infected o tinamaan ng dengue case ang pinagbabasehan umano para ideklara na epidemic ang dengue sa isang komunidad. Nasa bilang din umano ito ng pupa o kitikiti sa lugar na may presensya ng dengue case ang kanilang pinagbabasehan. Bilangin po namin yung total number ng mga nakuha namin lamok, na kitikiti, pupa. Bibilangin namin yung mga cans, yung mga breeding sites na nakita namin. Meron po kaming computation na binigay ang DOH para po makita namin yung Bruto Index, House Index, at saka yung pong Pupal Index. So from that three parameters po, malalaman po namin kung ang barangay na ito ay
uuwi, posibilidad na magkameron ng epidemic. Sa report ng DOH Central Luzon Center for Health Development, ang ating rehiyon ay nangunguna sa may pinakamaraming kaso ng dengue infected case as of July 30, 2022. Higit 8,000 ang tinamaan sa Central Luzon. Pumapangalawa ang Central Visayas at pangatlo ang National Capital Region. Sa datos na ito, napabilang ang dengue survivor na si Kervin Castro ng Barangay San Felipe. Dahil sa masukal na kapaligiran, hindi rin umano nila alam kung saan nakagat ng lamok na may carrier ng dengue virus ang bata. Ewan ko kasi naglilibot sa kung saan-saan dito. Naglilibot lang ako po eh. Saan-saan. Nagpupunta kung saan-saan, kaya ewan ko kung saan na dengue. Agad na idala sa ospital si Kervin simula nang magkasintomas ito, kaya maagang naagapan ng kanyang kondisyon. Pero kwento ng bata, hindi raw naging madali ang kanyang pinagdaanan. Sa pagkain? May hirap lang din. Di ko malinok eh. Samantala, sa pag-iikot ng CLTV News sa Barangay San Felipe, aming napansin na hindi umaagos ang ilog sa kanilang lugar dahil sa tambak na basura at damo na kapag umulan ay pinamumugaran ng lamok. Ipapalinis ang kailugan. Kaya hopefully, makarating dito sa Barangay San Felipe. Kasi kung makikita nyo yung ilog namin sa likod, talagang parang hindi na ilog. Unti-unti parang natatambakan ng lupa at mga basura. Mas mataas ang bilang ng dengue cases na naiulat sa ibang bayan sa Central Luzon kumpara sa siyudad ng San Fernando, ayon kay City Health Acting Officer Rowena Salas. Yun ay dahil sa mas pinaigting na dengue surveillance and monitoring. Wala pa lamang umano sa sintomas, ay kagad na nilang binibigyan ng medical assistance ang mga Fernandinong dinapuan nito. Lagi nga po kaming nakatutok dahil ang ibang region na problema po sa pagtaas po ng dengue, no? Sa kanila po 200% yung increase ng dengue, pero sa City of San Fernando as of week 32, mataas pa rin yung cases namin last year compare po ngayon. So ibig sabihin, effective yung aming mga response, no? Especially ginagawa ng bawat sanidad namin yung pagmo-monitor at the same time yung gusto kasi namin yung nagpi-pre-act kami. 100 households sa kada target na komunidad ang sumasailalim sa vector surveillance ayon kay Dr. Salas. Ito umano ang paraan upang tapatan ng solusyon gaya ng fogging at misting ang lugar na idinideklarang may epidemya ng dengue. Sa EHSD naman po, sina Sir Dan, nag-umpisa na po na kahit walang request for fogging or yung dengue vector surveillance, na-start na rin po yun. Mayroong 46 na health centers sa siyudad ng San Fernando, Pampanga at 35 barangay. Katuwang ng mga health officials, sa pag-iikot dito ang mga barangay sanitary brigade na aktibo sa pagpapaalala sa mga mamamayan na malinis na paligid ang susi upang maiwasan ang anumang nakakahawang sakit. Paolo G. Santos, CLTV News. Ito po, good news naman ho tayo mga motorista. Nagpatupad ho ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo ngayon pong Martes ang ilang oil companies. Sa abiso po ng ilang mga kumpanya, nasa 2 piso and 50 centavos hanggang 2 pesos and 90 centavos ang tapyas ho sa presyo ng gasolina. Piso naman at 50 sentimo hanggang piso hanggang 90 sentimo ang ibinawas ho sa presyo ng diesel. Piso at 80 sentimo naman hanggang 2 piso yung rollback ho sa kerosene. Ayon ho sa Department of Energy, yung baba ng presyo ng krudo ay dahil na rin sa paghina ng ekonomiya sa buong mundo at patuloy raw na lockdown sa China bunsod ng pagtaas ng COVID-19 cases. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nasa Indonesia para sa kanyang unang state visit. Malacanang, hindi raw tiyak kung tatalakay ni Pangulong Marcos
ang kaso ng ating karehiyon na si Mary Jane Veloso sa kanyang pagbisita sa Indonesia. At reforma sa sistema ng pagboto isinusulong ho ng COMELEC sa Kongreso. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Nasa Indonesia ho ngayon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para ho sa kanyang unang state visit kasama si First Lady Liza Araneta Marcos. Layon umano ng lakad ng Pangulo na higit pagtibay ng relasyon ng bansa at ng Indonesia pagdating ho sa usaping pangseguridad at kalakalan. May detalye ho ng balitang yan si Angelica Cara. Nasa Indonesia si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa kanyang kauna-unahang state visit matapos imbitahan ni Indonesian President Joko Widodo. Layunin ng Pangulo na patatagin ang ilang dekada ng alyansa ng Pilipinas at Indonesia. This is to once again put the Philippines in a position where we have strong alliances and strong partnerships which are necessary for us to come out of the post-pandemic economy. Kabilang sa mga nakalinyang tatalakayin ng aktibong kooperasyon ng Pilipinas at Indonesia sa usapin ng depensa, seguridad, maritime, border at ekonomiya. Kasama rin sa usapin ng estado at kinabukasan ng dalawang bansa, pati na ang bilateral relationship sa harap ng bagong geopolitical environment. Inaasahan ding sasaksihan ng dalawang leader ang ilang kasunduan, gaya ng comprehensive plan of action sa bilateral priorities ng dalawang bansa sa susunod na 5 taon. Muling pagbuhay sa 1997 Agreement on Cooperative Activities sa Defense at Security. Nakatakda ring i-renew sa pagbisita ni Marcos ang Memorandum of Understanding sa Cultural Cooperation. Makikipagpulong din ng Pangulo sa mga business leaders sa Indonesia para isulong ang pangangalakal at pamumuhunan sa Pilipinas. Isa ang Indonesia sa itinuturing na largest economy sa Southeast Asia at susunod na pinuno ng ASEAN sa taong 2023. Kaya kasama sa target ng Pangulo ang pagkalap ng suporta para sa kanyang economic agenda na nakasentro sa agrikultura at enerhiya. Be seeking the partnership and the help of our friends in Indonesia, from the President and for our friends in Indonesia for investment
in the areas where we see that they can be of assistance, especially in the critical areas as we have identified them in agriculture and in energy. Matapos sa Indonesia, tutungo naman ang Pangulo sa Singapore para sa kanyang state visit. Dito ay makikipagkita rin siya sa mga leader ng naturang bansa para palalimin ang bilateral relations at iangat ang ugnayan ng dalawang bansa sa usapin na ekonomiya at iba't ibang pandaigdigang issue. Sasaksihan din ang paglagda sa kasunduan hinggil sa counterterrorism at data privacy. Naniniwala naman ng Pangulo na makapagdadala siya ng business deals, mamumuhunan at mamimili ng mga produkto ng Pilipinas. All these initiatives that we will undertake on these state visits are very much in line with all of the priority areas that we have identified, the agricultural sector, the guarantee of food supply, the guarantee of prices, food prices that are affordable to ordinary Filipinos, the long-term plans that we have for energy, the long-term plans that we have for our emergence into the new global economy. Tatagal ang state visit ng Pangulo hanggang September 7. Angelica Cara, CLTV News. Samantala, hindi raw tiyak ang palasyo kung maibubukas ni Pangulong Marcos Jr. kay Indonesian President Joko Widodo ang kaso ng ating karehiyon na si Mary Jane Veloso. Nasa death row po sa Indonesia si Veloso matapos mahulihan ng droga na ipinadala lamang umano ng kanyang mga illegal recruiter. Matatanda ang buntik na bitayin noon si Veloso, subalit napakiusapan po ni dating Pangulong Noynoy Aquino si Pangulong Joko Widodo ng Indonesia kasunod ng pagkakaaresto ng kanyang mga recruiter. Narito pong detalye ng balitang yan. Nasa Jakarta, Indonesia ngayon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama ang kanyang asawang si First Lady Lisa Araneta Marcos, kanilang anak na si Representative Sandro Marcos at iba pa para sa isang official state visit. Sa pagbiyahe ng Pangulo, muling nabuhayan ng pag-asa ang pamilya ni Mary Jane Veloso, ang OFW mula Nueva Ecija na nasa death row matapos mahulihan ng iligal na droga matapos maloko ng illegal recruiter. Umaasa raw kasi ang pamilya ni Veloso na matatalakay ng Pangulo ang kaso ni Mary Jane na dininig nito lamang nakalipas na linggo matapos mapalitan ang presiding judge. Katunayan, nagpadala pa ng sulat ang pamilya Veloso kay Pangulong Marcos para hilingin sa kanya na kausapin si Indonesian President Joko Widodo kaugnay ng pagpapalaya kay Mary Jane. Pero sa pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nitong linggo, hindi pa tiyak kung mabubuksan nga ba ang usapin sa pagitan ng mga opisyal ng Indonesia at ng Pangulo. We can't say officially. It's always an issue. Perhaps it will be broached by both parties, by one or both parties. We'll have to see. I understand since it's a pending issue, it may be inescapable, but we will announce if it is taken up. Paliwanag pa ni Cruz Angeles, masyadong sensitibo ang usapin kaya limitado lamang ang maaari niyang ibahagi. We cannot say more than that, whether we cannot even guess as to why. But because it is of such a sensitive nature, then we proceed with deliberation. Ma'am, on a separate topic lang po, the DSCA, the Defense Security... We proceed with deliberation if we proceed at all. So I'm not saying that we're proceeding with anything, but the President is aware of the issue. Beyond that, we cannot discuss. Sinabi naman ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople na ang Department of Foreign Affairs ang mangunguna sa paghawak ng kaso ni Mary Jane Veloso. The DFA and I met last Friday, even before the family came to see us. Secretary Manalo and I met with our undersecretaries at the DFA. He hosted a lunch for Secretary Benny Laguesma and myself. And several items were discussed about
bilateral labor talks and other pressing labor issues. This case was among those discussed. And so by agreement, it will be the Department of Foreign Affairs that will be taking the lead. Positibo raw si Ople, nakakausapin ni DFA Chief Manalo ang Pangulo kaugnay ng kaso ni Veloso. Tiniyak din daw ni Secretary Manalo ang paggamit sa diplomatic track ng kaso. It has the institutional memory and knowledge from the start of the case until today. And second, and I'm pretty sure Secretary Trixie will agree with me on the importance of speaking with one voice on a case that has such very sensitive dimensions as the case of Mary Jane Veloso. Matatanda ang 2010 nang makulong si Veloso matapos mahulihan ng 2.6 kilos ng heroin. Hindi raw niya alam na may illegal na droga sa maleta na pinabitbit lang daw ng kanyang recruiter. Nasampahan na ng kasong human trafficking, illegal recruitment at estafa ang recruiter ni Veloso na sina Maria Cristina Serio at Julius Lacanilao. Noong April 2015, nahatulan na ng firing squad si Veloso, ngunit dahil sa pakiusap ni Pangulong Benigno Aquino III at sa pagkakaaresto ng kanyang mga recruiter ay ipinagpaliban ni President Widodo ang execution. Angelica Cara, CLTV News. Sa ibang balita naman, isinusulong ho ng bagong upong COMELEC chairman na si Commissioner George Garcia o Chairman George Garcia sa Kongreso ang ilang mga panukalang magpapabuti umano sa sistema ng botohan sa bansa. Una na ho rito yung batas para sa maagang pagboto ng mga senior citizen, persons with disabilities o PWDs at mga buntis na sana ay makapasa na umano para sa darating na halalan. Ang maagang pagboto ay nangangahulugan na hindi na sila isasabay sa araw ng pagboto ng iba pang mga botante. Sila ho'y bibigyan ng mas maagang petsa para makaboto. At sa ganito raw paraan ay higit mapapabilis ang proseso at mababawasan ang ilang mga posibleng aberya. Samantala, pinag-aaralan din ng COMELEC ang internet voting para sa mga Pinoy na nasa ibang bansa nang sa gayon ay madagdagan umano ang voter turnout sa mga susunod na halalan. Lumalabas kasi sa kanilang datos na 29% lang ng mga Pilipino abroad ang nakaboto ho nitong nakalipas na May 2022 national and local elections. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, mga katutubong AITA humingi ng tulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para ho sa pagsasaayos ng kanilang istrukturang pampolitika. Pelikulang gawa ng mga Kapampangan, pasok sa 6th Asia Pacific Media PH Likha Short Film Festival. 100,000 pares ng sapatos at mga school supplies ipapamahagi na sa city government sa mga pampublikong paaralan at mga ambag sa sining at kultura ni Isagani Ibarra, ginunita ng kanyang mga kaibigan kasunod ng kanyang pagpanaw. Manatiling nakatutok at kami magbabalik.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan sa iba pang mga nangungunang balita. Sumulat na ho ang mga tribong Aita mula ho sa Bamban at Tarlac at Mabalacat City, Pampanga kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para ho tulungan umano silang iayos ang istrukturang pampolitika ng mga kasapi sa kanilang Certificate of Ancestral Domain Title o CADT. Isa umano ito sa mga dapat resolbahin para magkaroon ng linaw ang kanilang kahilingan na karagdagang shares mula naman sa Clark Development Corporation. Si Jenna Lombang Parungaw ang may detalye ng balitang yan. Dinala na sa Malacanang ng tribong Aita ng Bamban at Mabalacat ang kanilang problema sa strukturang pampolitika ng mga kasapi at angkang nagmamay-ari sa Certificate of Ancestral Domain Title o CADT 025-A. Sa pamamagitan ng sulat, idinulog nila ang kanilang problema sa tanggapan ni President Ferdinand Marcos Jr. noong August 30 na natanggap naman ng Pangulo noong August 31. Bagamat mahabang proseso ang pagdadaanan, naniniwala umano sila na kung tutulungan sila ng Pangulo, maaayos ang pampolitikang sigalot ng mga angkan na sumasakalaw sa lupang ninuno. Nasa 163 tribal members at 33 na pamilya o angkan umano ang pumirma sa nasabing sulat sa Pangulo. Ang nabanggit na CADT 025-A ay pinag-aarian ng nasa 15,000 Aita na rehistrado sa ilalim ng communal ownership. Sila ay binubuo ng iba't ibang angkan at grupo gaya ng Bamban Aita Tribal Association o BATA, Mabalacat Aita Tribal Association o MATA, Sangguniang Tribong Aita o STA at iba pa. Bawat grupo ay inaangkin ng karapatan na irepresenta ang CADT para sa anumang negosasyon sa Clark Development Corporation. Bahagi kasi ng lupang ninuno ay kasama sa mga pwestong binuksan para sa mga locators. Nais din daw nila na maragdagan ang 20% shares mula sa revenue ng CDC. Ito ay katumbas ng hindi bababa sa 10 milyong piso kada taon. Nangyari kasi 80-20, napakalayo ng share. Kasi sa 20%, kukunin pa daw, doon pa aawasin yung pagde-develop ng mga daan, ng mga kuryente. So wala nang matitira sa amin, baka 2% na lang. Ayon kay Eric Jimenez, Communication Manager ng Clark Development Corporation, bukas umano sila sa anumang usapin, subalit kailangan daw ng iisang grupo na magre-representa sa kanila at ito ang dapat na resolbahin ng mga Aita at ng National Commission on Indigenous People o NCIP. Diyan Lalumbang Parungaw, CLTV News. Samantala ito, mabuting balita, pasok ho sa 6th Asia Pacific Media PH Likha Short Film Festival ang pelikulang gawa ho ng ating mga kabalen. At ang kanilang obra, may titulong Landas ng Tunay na Liwanag, ay hango po sa parabolang The Prodigal Son. Kilalanin ho natin sila dito sa ulat ni JM De Jesus. 18 pelikulang napili ng Asia Pacific Media PH upang maipalabas sa kanilang ika-6 na Likha Short Film Festival na gagawin ngayong buwan ng Setyembre. Kasama sa mga pumasa sa festival, ang obra ng Kapampangan na may titulong Landas ng Tunay na Liwanag. Ang mga pasok na pelikula ay tumalima umano sa tema ngayong taon na alinsunod sa parabola o mga kwentong hango sa Biblia. Jesus was a master teacher. He used parables to explain what the kingdom of God was like. He captured his hearers' attention and imagination by using ordinary objects and events that they can relate to. Translating these parables into a short film format is this year's theme, Likha 2022, Parabola. Ipinakikita umano ng Landas ng Tunay na Liwanag ang makabagong anggulo ng Parable of Two Sons. Ginawa umano ito sa parang higit na maintindihan ng mga makabagong henerasyon. Ang Landas ng Tunay na Liwanag ay tungkol po ito sa parabola ni Jesus sa Matthew 28 verse 21 to 32, the Parables of Two Sons. So yung Parable of Two Sons po, ang parables po ang tema po ng Likha Short Film Festival at gagawin pong modern alternative po sa panahon natin ngayon yung parables na yun. So napaka-challenging sa amin ng aking mga production staff at saka cast na gawin ng isang proyekto na to na sinulat ni John Bruce Unsan. Ang Landas ng Tunay na Liwanag ay gigising umano sa kaisipan ng mga tao sa mga bagay na hindi natin nabibigyan ng pansin at halaga. Yung entry natin ngayon is family-oriented, no? Nangyayari sa daily life natin.
Minsan nagkakaroon tayo ng mga struggle sa buhay. Siguro sa film na ito, magkakaroon tayo ng realization, no? Meron nangyayari sa buhay natin, hindi natin napapansin. Meron tayong naapakan ng mga tao. Siguro through this film, magkakaroon tayo ng realization na, oo nga, parang ako to. Siguro ganito yung ginagawa ko. Then, at least, through this film, marirealize ng tao na kung ano siya, kung ano yung posibleng mangyari, kung gaano kahalaga yung family. And kung gaano kahalaga yung relationship sa isang family more than material things. Kwento ni Direk Ronel, dugot pawis umunong naging puhunan upang mabuo ang maikling pelikula kung saan voluntaryo naging serbisyo ng lahat ng aktor at production staff na pawang mga Kapampangan. Katulad ng director of photography ng pelikula na si Carlo Matias na isa ring school nurse ay ginagawa pa puproduce na pelikula para sa pagmamahal sa sining. Actually, ako na nag-approach kay Direk dahil inclined ako sa arts, ganyan. Tapos mahilig din tayo sa mga movies. Then nag-aaral din ako sa YouTube. Nag-aaralan natin yung mga angles, yung mga yan. And then mahilig din ako mag-critic ng mga movies. So meron naman ako mga gamit dahil nga yung business ko nasa linya din ng events. So para mas matulungan yung film production ni Direk, nag-volunteer na rin ako para mas ma-enhance yung skills ko. And then makatulong din ako sa kanila. Kapos man umunod sa budget, ay hindi ito naging hadlang upang mapagtagumpayan ang mga hamon sa pagbuo ng pelikula. Kami po kasi wala po akong producers. So yung mga production staff po, andyan po si DOP, si Direk Carlo, at yung assistant director ko, lahat po ng mga staff and cast ko, nagtutulungan po kami kung paano namin mabuo itong pelikulan to. So nagkakaroon po kami ng parang sharing, may magdadala ng foods for the lunch, for the dinner, sa production. So talagang kami, ginagawa po namin, pinag-aaralan namin lahat ng pwedeng gawin for the movie po. Ang 30 taong gulang na indie film director ay huli nabigyan ng parangal sa Quali Cinema Film Festival na kung saan ang pelikulang Baligo ay nominated sa 8 major awards at sa Gawad Sining Festival and sa Ludo Excellence Awards na kung saan naiuwi niya ang Most Outstanding Indie Film Director nitong Marso ngayong taon. Sa kabila ng mga hamon, sinigurado ni Direk Ronnie na dekalidad ang kanilang ginawang obra kung kaya't nakapasok sa 6th Asia Pacific Media PH Likha Short Film Festival. Ang Asia Pacific Media PH ay isang Christ-centered ministry na gumagawa ng mga pampamilyang videodrama, mga feature-length na pelikula na nakipagtulungan sa mga simbahan sa buong Asia at mga isa na Pasipiko kabilang ang Indonesia, Mongolia, Myanmar, Cambodia, Thailand, Taiwan at China. JM De Jesus, CLTV News. Samantala, mamimigay ho ang city government ng Angeles ng nasa 100,000 pares ng sapatos, mga t-shirts, school supplies at mga bag sa lahat ho ng mga public school students sa syudad. At sinimulan ho yan kahapon, araw ng Lunes, September 5. Personal ho na ipinamahagi ang mga ito at ipapamahagi pa ang mga ito ni Mayor Pogi Lasatin Jr. kasama ho yung kanyang team, no? At yung mga sa mga estudyanteng nasa daycare, kindergarten at grades 1 to 12 sa 53 public schools sa syudad. Una na hong nakatanggap yung 4,629 students sa Northville 15 Integrated School. Maging ang mga estudyante mula sa EBSA Resettlement Elementary School, Bonifacio V. Romero High School at Senior High School ay nabiyayaan na ho ng mga bagong kagamitan para ho sa kanilang pag-aaral. Sa ibang balita naman, sumakabilang buhay na po sa edad na 71 ang Kapampangan artist na si Isagani Ibarra o Sigfred Ranyada sa totoong buhay. Mula ho sa Mabalacat City si Ibarra na nakilala bilang original composer ng awiting Bilog na Naman ang Buwan na pinasikat ho ng bandang Tropical Depression. Hiling po ng House Center for Kapampangan Studies sa Mabalacat City Government, kilalanin din ito ang natatanging ambag ho ni Ibarra sa ating sining at kultura. May eksklusibong report si Paulo G. Santos. Bilog na naman ang buwan, ilabas na ang kalokohan.
Sino nga ba ang hindi napapaindak sa awiting Bilog na Naman ang Buwan na pinasikat ng reggae band na Tropical Depression? Ang kantang ito, orihinal na komposisyon ng Kapampangan artist na si Siegfried Ranada o mas kilala sa pangalang Isagani Ibarra. Sumakabilang buhay na si Ibarra nitong September 2 sa edad na 71 anyos. Kwento ni Robbie Tantinco, Executive Director ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies o HOW CKS, kahit may edad na ay hindi pumapalya si Ibarra sa pakikiisa sa mga aktibidad hinggil sa pagsusulong ng kultura. He would regale us with songs that would later become popular because they would be sung by no less than Asin and Tropical Depression. And until today, Isagani has been very helpful to us at the Center for Kapampangan Studies, appearing in our movie Aria. Umaasa raw si Tantinco na kikilalanin ng pamahalang lungsod ng Mabalacat ang naging ambag ni Ibarra sa ating kultura. There's a public Isagani and there's a private Isagani. Fan ako ni Isagani, the public figure, and we are all his friends of the private Isagani. Yes. And of course, it's such a sad thing to happen, no? We did not have time to say goodbye to him, and we hope that Mabalacat City, which is his hometown, will give him the tribute that he deserves. The way all his friends, ang dami-dami niyang kaibigan sa buong Pilipinas. Kwento naman ng kaibigan at kapwa-artist na si Cecil Yumul, naging kompositor din si Ibarra sa sikat na Pinoy folk rock band na Asin. Kabilang sa kanyang likha ang awiting Magulang na ipinantapat sa nooy pamosong awit ni Freddy Aguilar na Anak. Pakinggan kayo at sundin ang mga utos nyo. Was written bilang sagot doon sa naging popular na anak ni Freddy Aguilar. So the late Rock Ranada wrote Magulang. That is why palaging itinudugtong si Isagani Ibarra sa grupong Asin. Magulang, makinig kayo sa aral ng kantang ito. Sa pagkawala ni Ibarra, muling sinariwa ng marami sa mga nakakakilala sa kanya ang mga naging ambag nito sa larangan ng sining. He's an artist and you remind me of Van Gogh. They never liked him, they despised him, and so with the other great artists. But once they were gone, that was the only time they really recognized the greatness that was in those artists. Meron pa tayong isang nakalimutan, Robbie. He also starred in Adarna. I think Martin was he went to Manila to watch it at the time, if he was still in the Philippines. He also starred in the Ibong Adarna, the musical. Ngayong Lunes, September 5, nang ihatid ang mga abo ni Ibarra sa Old Cemetery ng Mabalacat. Ama na kepu iti kang indong ibatan. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Tindahan ng mga parol at Christmas decors nagbigay kulay sa mga kalsada sa syudad ng San Fernando. At Pampanga Delta panalo sa National Championship ng Pilipinas Super League 21 Under sa Cebu. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Magbabalik ho ang CLTV Balitaan. Ito, unang linggo pa lamang ho ng Burr Months ay agaw pansin na ngayon sa mga bumabaybay sa Jose Abad Santos Avenue sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga, ang mga tindahan ng parola at yung mga Christmas decors. Pagsapit po ng dilim ay makikita na ang pasiklaban sa ganda, kulay at kislap ng mga pandekorasyong gawa ng mga Fernandino lantern makers. Ang detalye ng balitang iyan ihahatid po sa atin ni JM De Jesus. Pagpasok ng Setyembre, simula na ng Christmas season sa Pilipinas. Kaya naman tayo mga Pilipino ay mayroon naman ng pinakamahabang selebrasyon ng Pasko sa buong mundo. Burr Months mean Christmas sa mga Pilipino. Ibig sabihin, nagsisimula na rin ang ilan nating mga kababayan sa pagsabit ng mga dekorasyong pamasko. Number 1 sa mga ito, ang maliwanag, makulay at makislap na mga parol. Ang salitang parol ay nagmula sa salitang Espanyol na farol. Ang parol din ang biblical na representasyon ng maliwanag na bituin na gumabay sa tatlong hari sa sabsaban ng sanggol na si Jesus. Agaw pansin ngayon sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue o Jasa, lalo na pagsapit ng dilim, ang mga nakasinding parol at iba pang mga pandekorasyon. Ang lantern maker na si Marlon Tayag, Pebrero pa lamang daw, ay puspusan na ang paggawa nila ng mga produkto para sa pagpasok ng Burr Months. This year po is February pa lang po na hahanda na kami ng mga production para sa mga ibebenta po namin this coming season na Christmas para po at least mapaghandaan po namin ang Christmas season. Si Renan Kayana naman ng Starstruck Lantern Shop ay proud sa parol ng mga Kapampangan dahil ibang ibinubuhos silang serbisyo para mabuo ang isa sa mga simbolo ng Pasko. Maganda, masaya sila lumalabas dito pag nakakabili ng parol dahil di kalidad, tapos matitibay, abot kaya yung presyo. Para kay Marlon at Reynan, iba talaga na idudulot ng liwanag ng mga parol. Ang simbolo po ng parol ay ito po ay nagbibigay kasiyaan sa ating pamilya at ang pandemya at para kahit papano sumaya ang ating mga pamilya. Ito po ay sa pamamagitan ng mga Christmas lantern dito po sa Pampanga. Pag-asa, saya, liwanag. Dinadayo pa ng mga taga-ibang probinsya ang mga parol ng San Fernando dahil angat umano ang disenyo at kalidad nito. Si Ali Gloria na uuwi ng Canada ay bumili ng parol na kanyang dadalhin para maramdaman pa rin nila ang simoy ng Pasko kahit sila ay wala sa bansa. Alam ng Pampanga sa best parol talaga. So usually meron sa Canada nagdadala, galing pa rin ng Pampanga. Maganda kasi siya, kumpara doon. Talagang unique yung mga parol natin. Kahit Setyembre pa lang, ay mararamdaman na umuno ng mga tao ang Pasko kapag nabisita ang mga obra ng mga lantern makers. Punta na po kayo dito sa San Fernando, Pampanga. At least kahit papano makita nyo po kung gaano po kaganda ang mga parol natin dito po sa Pampanga. JM De Jesus, CLTV News. Balitang sports naman ho tayo, tinanghal na national champion sa Pilipinas Super League 21 Under ang ating mga kabalen na pambato ho sa basketball. Wala pong iba kundi ang Pampanga Delta. Tinalo ho ng Delta ang Konsolasyon Sarok Weavers sa score na 76-71. Bagamat dikit ho ang laban, nakaalagwa ang Delta sa huling 2 minuto ho ng laro. Tinanghal naman na final MVP si Justin Bautista mula ho sa bayan ng Lubao, habang best coach naman, wala pong iba kundi si Governor Dennis Pineda. Nagpasalamat ho ang gobernador sa ating mga kabalen para sa kanilang suporta at pagdarasal. May mga kabalen din ho tayo mula dito sa Pampanga ang nagtungo ho sa Cebu para manood ng live. Gayon din ho yung ating mga kabalen o yung mga Kapampangan na nariyan ho sa Queen City of South. Yan, congratulations ho kay Governor Dennis Pineda at sa lahat ho ng mga kasapi, yung mga players, coaches, and staff ng Pampanga Delta. Ay talaga pong napakaganda ng laban kagabi. Bagamat napuyat ho ang inyong lingkod, pinanood ho natin. Nag-enjoy ho tayo, lalong-lalo na ho dun sa final 2 minutes. Talagang dikit. Pero mahuhusay ho yung mga manlalaro on both teams. Alamin naman ho natin ngayon yung magiging lagay ng panahon mula sa Pag-asa. Ito ho, si Ginoong Manis Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark.
narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Hanging habagat pa rin po nakakaapekto, especially po dito sa may western section ng Northern at Central Luzon. Kaya po ang Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Palawan, Occidental Mindoro, Zambales at Bataan, maulap ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot ng southwest monsoon o hanging habagat at ng ITCZ. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, magiging bahagya din po ang magiging kaulapan, pero sa bandang hapon po o gabi ay magmamaulap din po at posibleng magkaroon ng mga pulo-pulo mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot doon po ito ng habagat at ng localized thunderstorm. Samantala, isang bagyo po ang nagbabadyang pumasok sa Philippine Area of Responsibility at ito po ngayon ay tinataya nasa layong 1,680 kilometers dyan po sa may silangan, hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Ito po ngayon ay nagtataglay ng lakas na hangin na umaabot na ng 45 km per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 55 km per hour. Mabilis po itong kumikilos pakanluran, timog kanluran sa 20 km per hour. Inaasahan po na papasok po ito ng Philippine Area of Responsibility at bibigyan po natin ng pangalan na Inday. Kaya pinaghahanda pa rin po ang lahat dahil posible pong palakasin din niya ang hanging habagat na siyang magbibigay po ng mga pagulan sa ating bansa. Hindi naman po inaasahan maglalandfall ang nasabing bagyo pero binabantayan pa rin po natin dahil posible pa rin po na ito ay magbago ng direksyon. Pinag-iingat po ang lahat. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow yung aming mga social media pages. Sa Facebook po at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36. Yung Instagram ho natin at yung YouTube channel natin at CLTV36 Official. Pwede na ho kayong magtungo dito ho sa ating website www.cltv36.tv. At nasaan ka man sa bansa, mapapanood mo na yung mga programa ng CLTV via Signal Channel 115. At dito naman ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.